nasa lubat na po to. Hello. Back to baboy, back to baboy. To baboy, back to baboy, back to baboy ka talaga. Baboy! Talaga man baboy ka. Lubat pala yan. Ready. Dito na po kayo. Yes, blown. I saw that. I saw that. Oh, sorry, yeah. Oh my God! Wow! Bakit diyan na yung pag-ibig? Ang akala ko ay langit. Iraro naman yan. Sanay ako'y nagayuma. Ay, wish ko hindi ko kaya. I cannot own me. Then no strike. I cannot long sa puto. Sakit. Maya. Mami, Bakit may pangunyan? may Dahil masyadong mainit. hindi yan matano eh. Ginagaya-gaya ka, Kla, oh. Kaya may nagwentawa ng Yakult na. Yan. Yakul. Ang pangit pa niya. Saka yung biskuit na bibiliin mo, Juice. Oh. wag mo yung tatawanan. Kaya tayo na lang. Ay, si Tayo na lang ang bibigyan. Hindi niya lang ha. Ay, si Tayo na lang ang bibigyan. Sa pagkawa nilang birthday, Bibigyan. Wawa man. Wawa man. Gusto ko po ginawa ko. manguris yan. Namilis yan. Ay, nailalab ni Mami. Ay, Hey! wala pa yung daw ng tablet niya niya. Dahil mo na inilaban ako, Esmer. Ano? Dahil mo na inilaban ako, Kla. Ay, kami pumurupundok na ha. Yan. Ang love ko na lang si Alam mo nakakaugma ka ha. Yan. Laka. Giningirit-ngirit lang, Kla, oh. Kitan ka lang. Pag parang irit mo yan, kapag nakaula ko dyan, iluhon mo. Ay, aga-agot na. Nako, may daay na igdilab talaga. Ay, daay na love ni Mami. Ang love ko na lang si Papa. Di na kayo. Ay, talaga nakakatuwa. Kawawa ka man. Mayakol, tapos mabiskuit na masarap. Ano pa man? Paano yun to? Paano yun? Paano ang uso ni Mami? Pakita mo lang? Pakita mo ang uso nito, Mami, pag nag-ano. Pakita daw ko. Di ka man. O, paano yung uso ni Mami? Ha? Pag si Mami naiinis, paano ang uso ni Mami? Pakita ako. Bakit maiyak ka na? Ha? Inalab ni Mami ay. Ay, kawawa. Amanda, inalab ni Mami. Aroy. Dahil inalab ni Mami, dahil naiiba. Pag nag-uwi si Mami, si Kuya nang isasama pag swimming. Punta sa dagat. Kawawa man ini. Mapuntang SM. Ay, Aroy. Bawa pa man maglabas ang aki.
May mas man si kuya, kaya may iba ni mami. Mas kuman yun.